Hi guys, good morning. Welcome to my channel, Boholano Renz. Guys, sa lahat po na hindi pa po nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell para po ma-notify po kayo sa mga sunod ko pong mga video. Maraming salamat po. Once again, your Boholano Renz. A few moments later. Guys, we please Hotel Boracay team. Ang gagawa po kami ngayon ng snack para po ipamigay sa mga frontliner natin dito. Go.